Hi guys, good evening. I just want to update you about my channel. I just got demonetized from YouTube partnership program just today. Na demonetize ako guys. I was suspended from the YouTube partnership program for reused content. So, ngayon it's very sad. It's a sad day for me kasi ito yung mga extra income natin. Before magpunta tayo sa video, mag skincare muna ako. Ito guys, ito yung ginagamit kong serum Garnier. Yan. So, bakit nga ba ako guys na suspended from the YouTube partnership program? Yung mga isa sa dahilan siguro kaya ako na suspended dahil sa pag-upload ko ng mga playlist na ginagawa ko ngayon dito sa aking channel. Ay, mga aso. kasi parang nakita ko sa mga recent upload ko, nagtitrend siya at saka nice din naman yung mga song. Bawal pala yun kay YouTube, guys. Ayun. So, naka-earn naman ako doon sa mga ina-upload ko. Hindi ko alam na bawal pala yun. Kaya upload lang ng upload. Motivated talaga. Kasi nga yun, nagba-viral siya, nag-gain siya ng views, subscribers, and then at the same time, nag-earn siya ng dollars. And then, sa mga naman, on my part, na in-upload ko na originally, yung mga shorts videos, sa mga travel ko sa island, or saan man ako magpunta, ina-upload ko yun siya sa shorts. Pero sa mga long form videos, yung ina-upload ko yung yung playlist na kanta, and then yung kanta din na gusto ko, ginagawan ko siya ng video, pero yung background song na ay yung mga kanta na gusto ko ina-upload ko. So hindi siya naka-copyright. Kaya lang ako, tiwala lang ako na mag-upload ng ganun. Akala ko hindi siya violation dito sa YouTube channel. So ngayon guys, just recently sa February 11, naka-receive ako ng email. I got an email guys from the YouTube. They noticed yung channel ko daw ay may issue. And then, I will be suspended from the YouTube partnership program on February 17 kung hindi ako gagawa ng appeal. So, ayun. Na-alarm ako guys. Sobrang. Kasi syempre, di ba, ang akala natin, hindi naman nag-copyright claim yung may-ari ng music. Akala ko okay lang yung ganun. Tapos, on February 17, gumawa ko ng video appeal. On the last day na talaga ako gumawa. Para at least may 7 days pa na para hindi ma-suspend tayo from the YouTube partnership program. So 7 days na inantay ko bago ako gumawa ng appeal. And then on February 18, may decision na sila na I am no longer eligible to monetize. So, yung channel ko hindi na siya eligible sa monetization. Suspended na siya sa YouTube partnership program. So, grabe yung panghihinang ko doon. Pero hindi pa ako nawalan ng pag-asa. I make an appeal, nag-chat ako sa YouTube support. So, on February 18, kinontak ko sila, yung sinabi ko yung mga issues and concern ko. And then, at the same date, din sila, nag-reply, ganyan-ganyan. So, forward nila na sa internal team yung issues ko. So yung internal team na yung mag-investigate sa aking channel if nakagawa ba talaga ako ng violation. And then on February 20 to 23, constant yung follow up ko sa email kung ano na ba yung status ng aking channel, kung matatanggap pa ba ako ulit sa YouTube partnership program. So, ayun. Ang naman sa YouTube, sila, very active naman sila mag-respond sa mga concern natin. And then, today, today guys, na-receive ko na yung yung email nila. Sabi nila, after careful review, we determined that your appeal is suspended. So, guys, I have to wait 90 days bago makapag-reapply ulit sa YouTube partnership program. So, yung 90 days na yun, napakatagal siya. Pero, it's a moment for me. It's a reflection for me na ayusin yung mga ina-upload dito sa YouTube.
siguro wag na mag-rely talaga sa mga reused content or sa mga viral sa tingin natin na magba-viral. Pero kung gusto naman natin mag-viral yung content natin na gamit yung yung ibang contents, pwede naman yun siya. Basta mag-effort ka lang talaga, gumawa ka ng mga reactions and then narrative or ano man yan para mas makita ni YouTube na pinag-effortan mo talaga yung content na in-upload mo na kinuha mo sa ibang contents, ganon. Kung gusto mo, kasi naman sa part natin, di naman din tayo celebrity, ang hirap-hirap maka-gain ng views and subscribers dito sa YouTube pag hindi ka talaga established. So yung ginagawa natin, gumagawa tayo ng paraan para mas manotice tayo ng mga ng mga viewers. Actually, allowed naman talaga kay YouTube yung reused content. Basta mag-effort ka lang talaga, gumawa ka ng narrative and then mas pagandahin mo pa yung yung video na yon para hindi ka ma-flag ni YouTube. So ganun. Kasi kung mag-rely ka lang dito sa mag-rely ka dito sa content mo kung hindi ka naman celebrity, 'di ba? Aminin naman natin, guys, ang hirap din talaga maka-gain ng views and subscribers dito sa YouTube pag hindi ka naman celebrity or hindi ka naman established talaga. Happy din naman ako, guys, kasi nag-earn naman ako doon sa sa mga content na ginawa ko. At saka ngayong araw din naka-receive ako ng sahod ko kay YouTube. Doon din sa mga yung earnings na yun doon din sa mga contents na ginawa ko. At saka may din ako, may mga members din ako. Shout out kay Madam Savannah Marsan. Thank you sa pag-member dito sa aking YouTube channel. Siguro kaya gi-flag ako ni YouTube, na-miss niya yung mga ganitong na-miss na yung mukha ko na pinapakita ko talaga sa camera. So, yung ways forward ko, gagawa na ako ng sarili kong content at saka para hindi na ako ma-flag ulit ni YouTube. Thank you, guys. Thank you for listening. Sana sa mga YouTube creators na katulad ko, gumagawa din ng reused content. Sana din mag-effort din kayo na yung ipakita nyo na talaga yung mukha ninyo sa dito kay YouTube. And then kung nahihiya kayo, pwede naman talaga mag-voice cover kayo. Applicable naman yon. Okay naman din yon kay YouTube.